Ayun o, galing pa ng San Juan La Union si boss. Boss, video ko na. Gwapo ng motor ni boss oh. Suzuki V-Storm SX 250cc. So kinarga nyo tong TMX 155 yung makina nya. Ayun o. So anong gagawin dito boss? Ano ramidan? Timing gear. Pagkarga jeeping na boss. Tapos nasukatan namin yan. Crankshaft bearing. Napaalin pa yan. Sukatan pa yung timing gear. Malito pa yung nasukatan yan. Magkasakasa lang. sala-sala lata. Okay. Yan, ibig sabihin maingay boss. Baka matinag ha. Okay. Ito naman motor ni bossing tiga Bilyasis boss. Bilyasis. Tapos ito, yun na ito. Makina? Spring kick itong motor ni boss. Ayan o, nakatali. Made in Italy. Tapos timing gear din. Aji lang issue natin boss. Siguro kayo boss. Aji piston ring. Ay. Siguro. Sige, makitan ko damdaman bossing no piston ring lang wano ka. Ay, maitim na masyado. Magkikita mamaya kung re-reborin wano piston ring lang kan valve seal. Aji nga boss, makina. May makina pang dala si bossing from Rosales. Bilyasis pala, Bilyasis. Paramig mumot lang ata boss. Ano problema nata ngay? Tagas-tagas. Tagas dito nan. Ayun o. Tapos siguro lost thread na. Lost thread na giti yung kan. I-check tayo ladam. Pagit mo tini bossing. Pababa namin tong makina ni Kabro. Oh, wala na palang nut. Na lost thread pa yun. Na lost thread pa yun. Looping na overhaul namin. 3 beses nang na-overhaul. Pang-apat na siyan na timing gear boss, kaya medyo naganyan na siguro yun. Nabusal-salan na. Tsaka gumawa kami ng sariling lock niya. Perdi pa kaya mati pag tornilwan nan eh. Perdi pa ya sensor ti kuanan na eh. Neutral. Madiguman kanan. Sige. Update dito mamaya mga kabro, yan oh. Bali overhaul, tapos yon mga lost thread, mga tagas, check na rin mga dapat palitan. Oil seal. Okay. To San Juan La Union pa.